channel. My name is Jean and I make cleaning, cooking, and organizing videos. At minsan po gumagawa din po ako ng vlogs. Welcome sa another video natin na gagawin ngayon. Dahil hindi nga tayo makalabas-labas dahil nga sa nangyayari. Siguro sumunod na lang tayo sa mga sinasabi sa atin. Diba? Lalo na kayo mga bata. Ang dami nyo naman kasi magagawa sa loob ng bahay. Ang dami nyo pwedeng gawin. Alam ko na, ang mabuti pa, manood na lang kayo sa aking YouTube channel para matuto naman kayo magluto. So, for today's video guys, magluluto tayo ng don't touch my face. Don't touch my face. Okay, magluluto ako ng merienda. So, luto tayo ng Pancit Guisado. Pakita ko sa inyo kung paano ko gumawa at tara na! So, kailangan natin guys sa pagluluto ng Pancit Guisado. Paano ko gumawa? Ito guys. Siyempre, wag natin kalimutan yung ginagamit ko na pancit. So, Pancit Canton siya. Mas gusto ko to kasi kahit madami yung tubig na linalagay, hindi siya na-overcook. Kailangan din natin ng soy sauce. Ayan. Tapos, pepper. Onion and garlic. Yan, pakita ko. Onion and garlic. Carrots. Tapos, pork. Hiniwa ko na siya kanina. Tapos, huwag natin kalimutan tong squid balls. Mamaya, ihiwain ko pa siya into 2. And, syempre, tong cabbage. And, 2 pirasong Knorr shrimp. Kasi wala akong shrimp na halo. Kaya, ito na lang yung ilalagay natin. So, yan lang guys yung kailangan natin sa pagluluto. So, sisimulan ko na. Ito guys.
So, ayan guys, tapos na. So, eto na. I hope you like it. And sana nag-enjoy kayo sa video. So, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. So, bye!